si Miss President namin. Yan, shoutout kay Nash. Guys, pumunta na kami ng San Fernando po. Sa Bulacan po. Yan, last part po ng Yan guys, nandito na po kami sa sakop ng Valenzuela. Okay, once again, this is Ma'am Shed. Guys, good morning po sa inyo lahat. Ito po si Ma'am Shiets again. So, nandito po tayo sa South Park po. Okay, ngayon, first destination po namin dito sa Manila. First day po. Yan. So, nandito po sa may yan. Sa mga taga Laguna dyan. Kaya mga taga Laguna, kaya piliin nyo. Taga Laguna. Okay. Shoutout Gadi. Shoutout po. Shoutout sa mga Laguna. O yung Mawa daw. Mawa hindi. Basta diretso lang yan. Oo, magkakatabi yan. Manloloko ko ex talaga. Shoutout talaga. Sige, ingat ha. Ingat mo. Ay, hangover ba? Nakainom ng bus. Lagay niyang cancer na naman. Salamat. Sige, ingat kayo ha. May nakita ko dito taga Pangasinan. Dito na kayo sa Luneta, mga Busurubyo! Halina kayo dito! Shoutout sa kapag-anak namin dyan! Dito na kami! Woo! Salamat Kuya Wen! Ay, ito yung bay niya! Sige. Pwede? Okay. So yun guys, dito kami sa So guys, medyo makulimlim dito. I-update ko kayo mamaya kung saan pa kami pupunta or matutuloy kami sa MOA or sa Intramuros. Yan. Guys. Ha? Shout out dito. Hi! Sa baby niya from Caloocan po. So guys, mamay ulit.
Yan guys, yan, nandito na po kayo sa ano, sa MOA. Yan, MOA. Yan, shout out ka, Arian, yan, shout out sa'yo. Shout out sa amin. Yan. Shout out. Yan, salamat sa pagpatuloy sa bahay Hindi niyo. hindi namin po alam yung uwian namin. Okay guys, mamaya maghanap po kayo paano kami umuwi. Yan, nandito na po tayo sa yan. Hindi, nahilo na ako dito sa ikot na to. Pero doon tayo ay sa Manila Bay tayo doon sa side. Baywalk. Yan. Nawawala na po kami. Tapos pag na, tsaka init-init. So yun guys, nandito na po tayo sa ayan, MOA. So pangalawang destination na in first day, yan. Sa unang araw namin dito sa Manila is ang napunta namin araw na to is Rizal Park and then MOA po. So eman namin kung pupuntan pa namin yung Intramuros. Yan. Mas maganda pag gabi doon, Ma'am Shi. Okay, gabi na lang daw. So, kakain muna kami. Doon po nang pupunta po kami ng pupunta po kami. Yan, likod ng MOA po. Yan. So guys, Shout out sa mga sige. Dito kami sa MOA. Team Greenlight. Team Tutok. Mga sige. Woo! Shout out sa Team Andre. Na si Coach Andre. Shoutout sa Team Bida-Bida. Buhay kayo, wag sana kayo mamatay. tiya kayo. Pa-subscribe na lang, Bio. Ay, may tala rin. Tabi. Kaya naririnig. Okay. Shout out. Shout out sa mga bikers sa Quezon City. Yan. Eh, paano? Di ko siya kilala. Manila. Ay, Manila ka. Saan ka sa Manila? Sa Santa Cruz lang. Ayan. Pangasinan kami. Yung lang kami dito. Okay. Sige, ingat kayo pa sa MOA. Okay. Thank you din. Okay. Shout out sa Team MP. Yan. Okay, shout out sa mga Team MB yan. Taga saan kayo? Dito lang. Taga Sampaloc. Okay, Tampaloc, Manila po. Team MB. Okay, shout out sa inyo. Team MP. Masaya pa diyan. Okay, ingat kayo guys. Thank you. Ayan. Shoutout sa kasama ko. Pagod na. Shoutout ka muna, Kon. Shout Ayan, shout out sa mga bikers dyan. Biker, shoutout kay Rap. Pinapunta kami dito. Ayan, so yung taga Imos. Yan. Yeah, Imos Cavite. Shoutout sa tropa ko dyan. Ayan. Alam niyo yung doon? Lancaster sa Ayan. Hello. Shout out. Shout out. Nandito na kami. Sa MOA. Shout out sa One Bike. One bike. Ano? Team Pila. Shout out sa inyo. Ayan, shout out sa lahat ng bikers dyan. Sa Shout out sa baby ko. Laguna ba? Ayan, Laguna. Shout out sa baby niya. Na hindi nakasama. Shout out sa baby ko. Pinayagan ako punta MOA. Okay, ingat kayo. Ay, mga bikers. Yan. Hello po. Morning po.
Okay guys, this is Manshi Eds again. So, dito ako magagawa ng outro ko. Yan. So, hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko. Please subscribe my channel, Ma'am Eds po. Then, pakiklik ng button bell para update ko sa lahat ng videos na gagawin ko. Okay, once again, this is Ma'am Eds.